kabsat, ito, meron po akong isip papakita sa inyo. Ito po yung isang uri ng night guard sa mga taong nag-grind ang teeth. Ipapakita ko po sa inyo kung paano siya gamitin. So, meron po akong 16 pieces nito na disposable. Pwede po siyang gamitin 3 times. Itong isa, 3 times. Tapos, after that, you can throw it. So, ganito po siya. Sorry, ito pala ay to prevent you from grinding in the night, at it helps you also if you're snoring. Ayan, haha. Ayan. Ganyan po siya. So, yan. Nakasave na siya yan buong magdamag. So, tingnan natin. It helps somehow kasi natigil yung pagka-grind ko ng teeth. Kaya na, ganyan pong ngipin ko. Kaya, good night!